na, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Meron ako ng nagay before 2021. Tapos Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa Bunga Puluan is already 11 o'clock PM na po mga kabisyo. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ito po ang aming programang Top Secrets. Ang programang hindi ka huhusgahan. Bagko sige pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. Kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama na rin natin ang ating top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na po natin siya. Magandang gabi. hello po. Ayan. Hi, good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Darwin na lang po. Darwin. Darwin, ilang taon Darwin. ka na? 27 po. 27. Sang lupalop ka naman Apo. galing, Darwin? Sa Mandaluyong. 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 Alright. Capital city ng mga Uy. Wala. Bali. Hindi, wala Hindi naman naman, kami sinasabi wala, ng wala, ganun. wala. Ito naman. Wala naman ang uhusga sa'yo. Hindi, ganun po kasi yung ano nila. Yung parang tawag nila. Stigma. Yeah. Notion. Okay, sige. Darwin, 27 from Mandaluyong. Hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Ano ang top secret mo? Yun. Top secret ko po is siyempre, hindi pa ako hindi pa ako nakaka-move on sa kung ano po yung nangyari nung last year sa naging ka-situationship ko. At ang nangyari kasi po nun parang binigay ko lahat na hanggang ngayon wala nang natira sa akin. Parang hindi na ako nakakaahon dun sa multo ng nakaraan. Ang pinakamalala po is actually may mga binigay akong bagay na hanggang ngayon ako po yung nagbabayad, gano'n. Medyo malala siya, gano'n. Okay. Bago tayo So- dumako dun sa mga bagay na hanggang ngayon ikaw ay nagbabayad, pwede mo Oo. bang ikwento sa amin kung paano mo nakilala tong taong to? 2021 po, actually sa Facebook ko siya nakilala. Mhm. Madami kaming mutual friends sa app. Pero hindi kami totally magkakilala. Tapos siguro dumaan lang siya sa stories ko. Doon kami nagka-chat, nag-reply sa stories, ganyan. Mhm. Tapos may mga conversation kami before na medyo intimate yung content, gano'n. So, Oh. pero from that years na magkakilala kami, on and off yung pagiging magkaibigan namin. Mhm. Parang hindi kami naging super duper close. Nagkita kayo ng Pero- time na yon? Yung ano lang po, last year lang po kami nag-start po magkita. Okay. So last year kayo nag-start magkita, tapos dito masasabi mo bang naging close na kayo? Nag-start po yung closeness po namin na gano'n. Okay. Simula February last year. Mhm. So, Tapos, etong pagkikita nyo na ito, ano to? Dahil magkaibigan kayo or dahil interesado ka na sa kanya? tuloy-tuloy na kasi yung chat namin simula November 2024 hanggang sa napagdesisyonan ko na isama siya sa bakasyon. Hoy, Siya yung kasama ko mag-celebrate ng birthday ko last year. ano pumasok sa isip mo at bakit siya yung katangi-tanging taong naisip mo na isama sa selebrasyon ng birthday mo? Siguro lang, dahil medyo nga naging
naging magka-close na kami nun, siya na yung pumasok talaga sa isip ko na maging kasama ko. What do you mean? Siya na yung pumasok sa isip mo na magiging kasama mo sa buong buhay mo, kasama mo lang doon sa birthday mo? Kasama sa birthday. Yun yung una. Tsaka yun kasi po yung yung una naming pagkikita. Mhm. Nung inaya mo siya na sumama sa'yo sa bakasyon, all expense paid ka? Opo. Siya, all expense paid. I mean, binayaran mo yung share niya dapat? Opo, binayaran ko po. Mhm. Wala siyang ginastos? Wala siyang ginastos. Meron naman, pero yung mga maliliit lang po na amount, ganun siguro. Okay. So pagkatapos nun, nasundan pa ang pagkikita ninyo? Nasundan po siya. Opo, ayun naman, nag-celebrate naman kami ng birthday niya Mhm. sa BGC. Yeah. Ayun po. Tapos, yun din, na naman, nagpakatanga na naman si Self. Siya yung, nilabas ko po siya that time Mhm. sa medyo mamahalin ko na resto. May steak, ganon? Hindi naman po, yung magandang view sa uptown, ganyan. Kaya, tapos, kasi sabi niya kasi nung time na yon, hindi pa siya nakakaranas ng magarbong birthday, ganyan. Parang hindi niya hindi niya pa nagagawa yun, na experience sa buhay niya. So, ako po, ganyan, dahil nga sa ilang buwan namin pag-uusap, nahulog na din yung loob ko sa kanya. Mhm. Tsaka, long time crush ko po kasi siya simula 2021. Oy, parang maganda tong babaeng to or maganda tong tao to. Ano po, lalaki po siya. Ay, lalaki! Hindi, Sinabi ko na po kanina eh. ay, hindi naman. Siyempre, di nga namin ikaw ginajudge eh. Kaya. Wala naman judgment, di ba? Kaya, magandang babae. Buti na lang kinorek mo ko. Lalaki pala ito. O, sino kamukha nitong Opo. artista? Kasi lagi ko siyang tinatawag na Argel Saicon. Argel? Saicon, si Argel po yung taga sa BBB. Ah, siya? Opo, siya po. Kamukha niya po yun. O, ikaw, sino naman kamukha mong artista? Malupit ang joke lang. Ano, hindi ko din kilala eh. Pero nung medyo, medyo payat-payat pa ako na medyo lang, ano ba? Hindi, Ano? basta hindi ko ma-explain. Pero, ano po kasi, may lahi po kasi kaming, Japanese. Mm. So, medyo sinito-sinito yung mata ko, ganon. Yun na lang, mata na lang. Ano, Japanese spits, ganon? Opo. Pero one-fourth lang naman. One-fourth na yung nasa lahi. Daniel Matsunaga, ganon yung level. Ay, okay naman yun. Pogi naman yun. Mas pogi yun. Pogi masyado si Daniel. O, sino na, wala kang maisip? Wala akong maisip eh. San Goku, Basta- ganon. At sino po? San Goku? Parang Pokemon po ata yung Poke- kamukha. Pokemon. Okay, sige. Pokemon, oo. Wala namang judgment ha, pero sige, kung yan yung naiisip mo. Basta yung isa, si Argel ng PBB. Okay. Sa kamukha na yun. Oo. Okay, sige. So, crush mo siya, tinreat mo siya. So, ang pinag-uusapan natin ay hindi babae, kundi lalaki. Okay. Opo. Ilan taon Ano na din yan? siya? Ilan taon na siya pala? Ano po siya? Biden po siya. Hindi, I mean, ilan taon na siya? Ano po, ilang taon na ba siya ngayon? 26. Kasi mas matanda po ako ng isang taon. Magkaedaran na kayo halos. Okay. Opo. Okay, so Ayun. tinreat mo siya ng birthday niya. Sabi niya hindi siya pa nakaka-experience na magarbong birthday. So binigyan mo siya ng Opo. magarbong birthday celebration. Mhm. O pagkatapos nun, Tapos, actually hindi po kami nakapagkita ng before. Pero may mga
oras naman po na magkausap po kami kasi that time po last year medyo busy lang po ako nung around April and May. Kaya hindi po kami halos nakapagkita. Tapos, pero tuloy-tuloy naman po yung contact namin. Mhm. Then, apparently, may hiningi siyang favor. Siguro, dahil sa alam niyang ibibigay ko naman sa kanya, siguro ako yung napagtanungan niya, ganon, na ng favor na yon. Tapos, Ano tong favor na to? Pwede ba namin malaman? opo, nag-ask po kasi siya sa akin if pwedeng maki-ride sa credit card na pambili ng phone. Mhm. Ayun, tinanong ko siya, sabi ko ako, bakit ako yung parang inas niya ng favor na ganyan na knowing na alam naman niya bibigay ko sa kanya pero ano mo yun parang bakit ako sa dami mong kaibigan na pwedeng pagtanungan bakit ako yung napili mong tanungin para tulungan kang magka cellphone. And actually wala po kasi po siyang trabaho. Ang sabi niya sa akin ano daw, may mga part-time siyang trabaho sa Pampanga. Pero hindi ko sure kung totoo ba yung trabaho na yon o sinasabi niya lang. Then, alam ko naman po na meron siyang ibang kinakausap din maliban po sa akin. Kasi minsan, nung mga time na magkasama po kami, o kaya may mga time na tinatawagan ko po siya, meron po siyang in another call. Tapos, um, ayun, sabi ko, mag-wait lang siya na makahanap ako ng medyo okay na pagkuhaan ng phone. Ganun. Kasi nung June, July, medyo tagtag din yung schedule ko. Pero nagkikita na po kami po nun. Nagkikita na po kami ulit after 2 months na nung April and May. So June, yan. Nag-ask siya sa akin kung pwede ba kaming magbinondo. Yun naman, syempre, tinanong ko siya. Tapos, nung time na yun, kinonfront ko siya kung bakit ganito. Bakit ako yung tinanong mo kung pwede ka bang tulungan makabili niyang phone. Alam mo naman na medyo tight yung budget ko, ganyan. So, ayun, parang ang dating, parang ginaslight niya yung mga sinasabi niya sa akin na hindi kasi kailangan para ma-communicate kita, para makachat kita araw-araw. Ganun yung ginawa niya. Parang, syempre ako naman, si tanga, nagpahulog dun sa mga matatamis ng salita. Pero, hindi ko po alam technically kung talagang totoo bang may trabaho siya o part-time na sinasabi niya. Kasi baka mamaya, nagsisinungaling lang siya. Tapos yun, dumating yung time na sa tagal-tagal po namin magkausap, binigay ko po sa kanya yung hinihingi po niya. Tapos, nung after po namin magkita po na yun, pumunta kami sa Baguio para magbakasyon. Then, nung time na yun, medyo hindi kami naging okay nung time na nasa Baguio kami. Kasi, dun ko nalaman na meron pala siyang mga naging jowa before na mga naging nakaibigan ko na ako. So, sabi ko, kilala mo pala si ganito, ganyan. Tapos, naging ex mo pala, ganyan. Tapos yun, lang ako, so parang hindi fair sa akin na parang sabihin niya na, uy, yung kaibigan mo na si ganito, ex ko yan dati. Kasi, alam din naman niya na kilala ko yun. Parang naging unfair lang para sa akin sa part ko.
Tapos yun po, nung pagbalik namin ng Maynila, nag-away po kami po no'n. Tapos siguro mga ilang araw, pinuntahan ko po siya sa kanila. Muntik ako na masabi yung lugar. Pinuntahan ko po siya sa kanila. Sa yun, humingi ako ng sorry, parang ako kasi yung pinapalabas na may kasalanan sa lahat ng nangyari, gano'n. Parang yun, nag-ano na naman siya, nag-gaslight na naman siya, minanipulate na naman niya yung isip ko na kesyo ganito, ganyan, ako daw yung may problema, ako daw yung parang ang ano kasi sa akin na parang ano ba to, wala ba tong utang na loob sa mga ginawa ko sa kanya, ganyan, na kahit konting utang na loob man lang sana, yun lang yung Mhm. makita ko sa kanya, kaso wala, lahat parang sayang lang yung effort na ginawa ko para maging gano'n kami. Ayun, nung time na dinalaw ko siya sa kanila, sa ano, doon sa South, um, actually binalan ko pa siya ng ticket ng concert na pupuntahan namin. Anong concert to? Kaninong concert? Cup of Joe po. Mm. Yung ano. Kapo. Pero ano po yun, madami po silang artist nung time na yun. Kumbaga parang Yun. music fest, ganon, concert. Ano po siya anong tawag dito? By specific lang po ng mga artist, 4 lang po yung na artist, tapos kasama po yung Cup of Joe po din siya. Mm-mm-mm. Yun. Tapos yun, ayun po yung parang naging pampalubag loob sa kanya na na para magkabati lang kami. Mhm. Yun. Tapos yun, actually pinakilala ko siya sa mga kaibigan ko Mhm. kasi gusto nila, hindi naman nila gusto makilala. Pinakilala ko lang na ganito ganyan. Mm-mm. Kasi matagal ko na din naman nakakwento yun sa kanila Mm-mm. na, uy, ganito si crush ko yan, ever since 2021, ganyan, ganyan. Na, ayun, naging ka-close na din yung iba kong kaibigan. Mhm. So, may time na pinakilala ko siya personal sa kanila. Tapos dumating sa point na naging follower din nila sa Facebook, naging friend din nila sa Facebook, ganyan. Yung sa phone, doon na po sa phone, ang ano po namin, ang usapan po namin doon sa phone, magbibigay po siya 3/4 nung bayad, tapos ako na po yung 1/4. Umagree naman po siya doon sa part po na yon. Pero may mga kapalit lang po. Pero ang sabi ko po sa kanya, Anong kapalit? Anong kapalit, Darwin? Hindi naman po siya medyo personal siya, pero para Oo. sa kanya din naman po yun. Like, kunwari, anong kapalit? Sabi ko po sa kanya, mag-aral siya sa TESDA para Mhm. mag-expand yung skills niya, ganyan, magkaroon siya. Yun naman po yung Kapalit. yun naman po yung kapalit. Tapos tutulungan ko siya makahanap ng trabaho dito sa Maynila, ganyan. Kasi lang po siya hindi po siya nakakahanap po ng work kasi senior high graduate lang po siya. Mhm. Sa pagkakatanda ko po, senior high graduate or junior high po. Mhm. Tapos yun, nung time po na yun, siguro August, yun na po yung concert Tapos dumano yung concert, medyo naging laylo lang po ako sa kanya kasi parang feel ko, doon ko na po na feel na parang ginagamit lang niya ako. Mhm. Tapos ngayon, parang nag-ask siya sa akin kung pwedeng ma-delay yung isang bayad kasi kinsinis katapusan po yung bayad po nung sa phone. Ayun, hindi siya nakabayad isang beses. Umagree naman ako. Ako muna yung sumalo. Tapos nung pangalawa na, nung pangalawang bayad niya, tinanong ko siya kung kailan niya babayaran yung inabunuhan ko muna. Pero hindi niya ako masagot. Gayon. Tapos tinanong ko siya kasi meron pong isang coffee shop na hiring po ngayon na pwedeng kahit walang experience, pwedeng mag-apply, ganon. Inas ko siya na, uy, baka gusto mo mag-apply dito kasi ganyan, hiring sila, kasi ganito. Minasama niya po yun na parang,
ay hindi na ako aano sa'yo, hindi na ako aano ng tulong sa'yo kasi parang Mhm. baka mamaya maging utang na loob ko pa. So yun, parang minasama niya po yun na baka lahat daw ng ibinibigay ko, lahat daw ng mga ina-ask niya sa akin is may mga ayun maging utang na loob ko in the future. So parang ano ba 'to, parang ba't siya nag-iisip ng gano'n and alam naman niya na ibibigay ko sa kanya kasi nga mahal na mahal ko siya. Ta's yun, medyo na-off lang ako nung time na yun kasi parang ako yung may kasalanan. Ikaw na nga yung parang ikaw na yung may kailangan ng tulong. Ikaw pa yung ano, ikaw pa yung nagmamasama yung tinutulong ko sa'yo. Actually, Mhm. ang tawag nga po namin sa kanya ng mga kaibigan ko, batugan eh. Mhm. Kasi hindi siya hindi siya naghahanap ng trabaho na maayos pero gusto niya socially ano siya eh, nakaano siya sa tawag dito, Nasa social climber, trending yun siya, na lang. ganon. Oo, parang nasa level siya ng gano'n na parang, kaya kong bumili ng Joining ganito. the bandwagon, ganon. Oo, gano'n. Parang ang ano nga namin, social climber kasi pino-post niya yung mga achievement niya na knowing naman na hindi naman galing sa pinagpaguran niya, ganyan. Tapos ano siya, mahilig siya sa ano siya, hungry siya sa atensyon ng tao. Parang Mhm. sa likes and sa Facebook likes and ano sa follow sa IG. So yun po, nung time na yun, ko siya nung sa payment. Sabi ko, bakit gano'n? Ba't ganyan? Ano pa lang, ilang buwan pa lang, ano na kaagad, aberya na kaagad, ganyan. Tas yun, ko siya if kung gusto niya, ibalik na lang niya yung phone, ibabalik ko yung kung ano yung binayad niya, pero ibalik niya sa akin yung phone. Tas yun. Mm. So, ang plot twist ay hindi ko po alam ang bahay niya. So sa Pero madaling alam ko salita, po, hindi mo siya masingil. opo, pero sinabi niya magkita na lang kami dun sa bayan. Medyo probinsya po kasi yung ano nila eh. Mm. Pero near Manila lang naman. Mm. Yun, sabi niya magkita na lang kami sa bayan. Kasi nagkikita naman kami sa mga malls doon sa malapit sa lugar nila. Yun, hindi niya nabalik. Sabi niya, babalik na lang daw niya yung phone pero ipapaayos niya muna yung isa niyang phone. So binalik ko na yung binayad niya sa akin. Ganun, hanggang sa in-unfriend na niya ako, in-unfollow na niya ako sa ganun, sa socials. Ayun, yung ano na, nung time na ina-ask ko na siya para mabalik yung phone, lagi na siya ano sa akin, lagi na siya nagrarason sa akin na hindi niya pa kayang ibalik yung gamit kasi nga may out of town daw siya o kaya Mm. may trabaho daw siya. Darwin, May yung apo, phone na to, no, siya ang humiling o ikaw ang tumulong ibigay? siya po humiling pero ako po tumulong ng ano, nagbigay sa kanya. Kasi Okay. ano po hindi na sa capabilities po ng ano niya, Hindi niya nung talaga sa kaya. credit niya, sa credit history, wala po Mm. siyang capabilities to buy it. Alam mo So, naman pala eh. pero ano naman po kasi, ang sabi niya po kasi sa akin that time, kaya naman daw niya mag-monthly payment, ganyan. Mhm. Kaya naman daw niya yung monthly na, tsaka yung napag-usapan naming amount. So, yun po. In good faith naniwala ka. Opo, parang ganon. Tapos, Pero ayun na, pero dumating na Darwin, sa point. Darwin, wait lang ha. Matanong ko lang din. Opo, Tanong ko lang din, Darwin. Kung hindi mo to gusto yung tao nito, papahiramin mo kaya siya ng ganun kalaking pera or bibilan mo kaya siya ng phone? siguro po hindi din. Kasi, wala po kasi kaming, I mean, kung Okay. ibang tao, wala Mm. kaming connection. Hindi, I mean, kung kaibigan mo lang, kakaibigan mo lang, opo, kung alam ko naman po na good capable. payer siya o capable to pay it. Pero ito kasi yung pinahiram mo ng phone, alam mo naman na hindi capable, pero dahil nga gusto mo siya, pinahiram mo siya. Opo, ganun po. Tsaka ano naman po, lagi niyo po kasi sinasabi sa akin na may mga ano daw siya, may mga part-time daw siya, ganyan. Pero based sa mga nakikita ko po sa mga stories niya, parang puro gala lang yung mga ano Mm. niya.
So medyo doon na ako natauhan na parang, ay hindi pala, parang hindi niya pala ano, kaya. Hindi siya capable to. To pay. Kakalungkot, Darwin, dahil na-fraud ibig ka daw, sabi ng mga kabisyo natin. Tsaka, ano pa ba yung ibig sabihin nila? May mga sinasabi pa sila eh. Mhm. Mm-mm. Ano nga po eh. Parang scammer yung nung- dating Yung nito. scammer. Yun nga po, parang trabaho niya na po ata. Mm-mm. Tapos ano po, actually, 4 weeks po akong naghintay sa kanya na ibalik yung phone, pero wala. So ako naman, na-trigger na ako that time kasi kailangan ko na nga po yung phone para ibigay po tong phone ko na gamit ngayon sa parent ko. So, ayun, ang ginawa ko dahil kilala ko din po yung ex niya, tinanong ko po yung kung saan siya nakatira. Ngayon, yung ex parang sabi niya, hindi ko muna ibibigay yung address kung saan siya nakatira hanggang hindi mo sinasabi ko ano yung reason kung bakit mo hinihingi yung contact niya, ganun. Mhm. Tapos yun, parang nakwento ko dun sa ex yung nangyari, ganito, ganyan. Eh sabi ko dun sa ex na wag na lang makialam na nangyari, ganyan. Eh ito pong ex, naging bida for the show. Sinabi niya po din sa sister-in-law nung guy, na saan nangyari, sa akin po nagbuntong po yung guy po na yon. Parang ako yung sinisi niya sa na nasira daw yung buhay niya, kesyo ganito ganyan. Sana daw hindi ko na daw ginawa yun or something. Kasi daw sirang-sirada daw yung pangalan niya, ganyan. Sabi ko nga na bakit parang ikaw pa yung problemado, ikaw nga tong simpleng bagay lang hindi mo pa maibalik. Mhm. Tapos yun, minessage niya yung mga kaibigan ko. Sabi niya, maglalabas daw. Parang blackmail niya po ako that time na maglalabas siya ng mga screen record, ng mga, kasi daw may mga scandal daw o something, ganyan. Hindi ko alam kung saan niya nakuha o kaya habang siguro tulog kami. May nangyayari ba sa phone. inyo? Meron po. Oh, yun. Na-videoan ka niya. Eh for sure naman po hindi siguro kasi sa lahat naman po nung time po na yun, nandun naman po yung phone niya. So, parang Baka naman bina-blackmail po, ka lang. Kung alam mong wala talagang video, walang video. Ganun lang yun. tas ako po medyo takot lang po ako sa mga ganun kasi may parang may name din po kasi kung pinanghahawakan. Mhm. So parang natakot lang ako na baka mamaya yun po yung maging reason, baka ano po yung pangalan ko, madawit. Mm-mm. Matarnish, So, madumihan. yeah, opo, ganun po yung Mm-mm. yung iniisip ko po. Mm-mm. Kasi ngayon, actually, nung time po na yon, October last year po, medyo hindi na po talaga maganda yung hindi na talaga maganda yung sa naiisip ko. I mean yung mentalidad ko, gano'n. Na parang siya na naiisip ko na ano bang ginawa ko, parang doon na sa akin na sink in lahat ng mga nangyari. Na hanggang ngayon, minumulto pa rin ako kung ano yung nangyari sa amin. Actually, Saktong-sakto yung Cup of Joe, no? Minumulto ka Oo pa. nga. Actually, nung time po ng August, nakapag-book pa ako ng travel namin sa Boracay. Tapos, nung time po na yun, December 6 po ata. December 6 kasi yun po yung uwi ko from Boracay. Pinuntahan ko po siya nung gabi. Tapos kinonfront ko po siya na kung nasa na yung phone, ganyan. Kasi syempre pinahupa ko muna yung galit niya sa akin para makapag-adjust man lang siya. Pero Mhm. noong time po na yun, parang siya pa yung mas galit na galit sa akin. Na kesyo ganito, ganyan, sinira ko daw yung pagkatao niya, sinira ko daw yung pangalan niya. Sabi ko, paano masisira yung pangalan mo? Wala ka naman pangalan, hindi ka nga nagtatrabaho. Hindi ka nga
Ano yun, parang gano'n. Mhm. Tapos ano pa, sabi niya sa akin, binenta na niya yung phone. Mm. Binenta na niya yung phone sa ano daw, pero nakita ko may bago siyang watch, may bago siyang tawag ito, headphones, ganyan. Sabi ko, ha? Afford mo bumili niyan? Eh, wala kang trabaho, ganito. Tapos yun, ang masakit lang sa akin na parang yung bayad dun sa phone, hindi niya binalik sa akin. Sabi niya, binenta na daw. Tapos, may mga, may mga kaibigan, may mga kaibigan ako na friend din siya sa Facebook. Sinasabi na, uy, ganito ganyan, naka-iPhone 17 na si ganito. Nakakapag-upgrade na ulit, ganito. Tapos nakita ko, nung birthday niya nung nakaraang buwan, gamit-gamit niya pa rin yung phone na binili namin. So sabi ko, ibig sabihin, hindi totoo yung sinasabi niya na Darwin, ibenta niya. Oo. Darwin, Opo. naiintindihan ka namin na nabiktima ka ng fraud ibig nga kung tawagin natin, partner eh. Pero, Darwin, ano pa bang gusto mong ipaglaban dito? Ano pa bang hinahabol mo sa kanya? Actually, ano po eh, gusto ko lang siguro mabalik siguro yung phone, then para lang siguro makalimutan ko siya kasi yun po yung tumatakbo sa isip ko po palagi Paano kung ayaw niya na ibalik? na yun nga po eh. Sabi naman po sa akin ng mga kaibigan ko nasa nasa batas, sabi niya. Pulis mo kasi pinagtanungan ko. Oo nga, police nga eh. Pe- Unang-una, hindi mo alam yung address. Wala ka namang ano. Tapos, eh, Ngayon po alam ko na po yung address, nakuha ko po dun sa ex. so kakasuhan mo siya. Parang hindi rin po siya dumating sa point na magkakasuhan. Yun na lang talaga na ibalik na lang niya siguro para tahimik na lang kami sa isa't isa. Tsaka kung iba-blackmail niya ako, isipin niya rin na may mga magaganda rin akong ginawa para sa kanya siguro. Kung yun man lang sana yung kapalit. So, aside Yun dun lang. sa hinahabol mong nakapag-swipe ka ng credit card mo at dun sa phone, gusto mo rin kasi sana na masuklian yung pagmamahal mo. Eh, hindi niya nasuklian ng tama. Tama ba ako? Oo po, ganun na din. Hindi niya po na reciprocate din. Kasi kung okay kayo, in good terms kayo, kahit hindi kanya siguro bayaran, tingin ko, pagtsatsagaan mong bayaran yung phone eh. Tama ba ako? Opo, ganun nga po. Di ba? Tinotolerate mo kasi yung mali niya eh. So yun po. Pero ngayon ba, nandun pa rin ba yung pagmamahal o napalitan na ng galit o pagkainis at parang ayaw mo na sa kanya? 50-50 po eh. Kasi, eto na, sitangan na naman. Andun pa rin po kasi na naawa ko sa kanya. Kasi alam ko naman kung wala siyang capabilities. Tapos, baka mamaya malaking problema pa sa malaking dagok pa sa kanya. Kasi lagi niya akong nilalapagan ng mga trauma card niya eh. Pero yun na nga, aware ka about dun sa mga ginagawa niyang pagmamanipula sa'yo. Hindi mo ba naisip na yung mga pinagsasabi niya sa'yo ay mga kasinungalingan lang? Kasi una sa lahat, yung itong taong to na kumakausap sa'yo, na nag-scratch ng credit card mo sa kung anumang ATM, sa kung anumang card, anong tawag doon? Yung, Shop. hindi, yung Oo. yung terminal. Terminal. Yun. Oo. Galing mo dun. Ang hirap I'm talaga proud of mag-postpartum. Okay lang yan, dude. Daman namin yan. Parang, Terminal. oh, yung terminal. Oh, eto na. So, anong nararamdaman mo? Naniniwala ka pa rin ba dito sa mga pinagsasabi nitong lalaking to? Actually, hindi na po eh. Kasi based po sa mga nakita ko, observations ko sa mga sinesend nila sa akin, fina-forward nila sa akin na mga stories, parang hindi talaga na, ano yun,
siguro lang nabihag na ano nga talaga ako, na-scam lang talaga ako. Napaniwala talaga ako sa mga matatamis niyang salita. So, balik tayo dun sa tanong. Mahal mo pa rin ba o hindi na? Hindi na po actually kasi nawala na po natuto naman na po ako from the previous months. Ulitin ko, Kasi Darwin, mahal mo pa ba o hindi na? hindi na po. Palagay mo ba deserve mo yung ganong klaseng treatment? Siguro ay hindi po syempre. Mhm. Kasi dapat kung pag-ibig naman po yung pag-uusapan. Kung mas mahal mo yung tao, dapat mas mahal ka niya. Parang ganon. Kung Yun yung learning mo dito sa nangyari yun yung sa'yo. opo. Mhm. Opo, yun po. And palagay mo ba yung ganong klaseng tao, yun yung klase ng tao na gusto mong makasama pang habang buhay? Hindi po. Ano yung tipo ng tao na gusto mong makasama habang buhay? Yung kayang tumbasan din yung pagmamahal na bibigay ko sa kanya, ganun. Tapos, yung may connection yung pagmamahalan namin. Siguro. Yun po. Tsaka may trabaho po sana. Mm. Hello po. Yeah, nakikinig kami, Darwin. Darwin, gusto lang namin sabihin sa'yo. O, gusto ko sabihin May bumati sa'yo. ba sa'yo dyan ng Darwin? May Ano po? narinig ka ba? Ha? May narinig Ano ka? po? May bumati ba sa'yo dyan ng Darwin? Parang may narinig ako, "Oy, Darwin, gumano." Ay, wala po, wala. Wala. Ay, guni-guni ko lang. Wala, baka sino po yun. Okay, go Titan Jello. Sa akin kasi, partner, ang pag-ibig kasi, unang-una, hindi yan sa material na bagay para maging matibay kayo. Hindi mo kailangan magbigay ng maraming material na bagay para mas maging matibay kayo, mahalin ka ng taong minamahal mo. Opo. Diba? Yun Tama. lang yung sa akin eh. Yun lang yung sa akin. Hindi mo naman kailangan ng advice ngayong gabi na to. Kailangan mo lang siguro na pahalagahan yung sarili mo. Huwag yung ibang tao dahil sa sobrang pagmamahal mo, naloloko ka na. Diba? Tsaka, ano talaga, may tendency talaga tayong mga tao na i-prove sa iba na kamahal-mahal tayo eh. Na may worth tayo. And sa pagpapatunay natin, sa kagustuhan nating patunayan na meron tayong halaga. Tayo yung nauubos, tayo yung nauupos. And hindi natin napapansin na mamanipula na pala tayo. Nagbibigay na pala tayo ng sobra-sobra. Napapaikot na pala tayo. Dahil gusto natin na mag-seek ng validation doon sa ibang tao. And yung validation na yun, madalas talaga, hinahanap natin sa ibang tao. Pero sa totoo lang, Darwin, ang pinakamagandang maibibigay mo para sa sarili mo, yung validation na kamahal-mahal ka at yan ay nagmumula sa sarili mo. Na may halaga ka na nagmumula sa sarili mo. Opo. Hindi dapat ito hinahanap sa ibang tao. Opo. Napabuntong hininga na lang po ako. Okay lang. Lahat naman tayo naranasan na sigurong magmahal. Na nagsobra-sobra, nagbigay na nagbigay, pero hindi nakabalik ng tama sa atin. yes. Diba? Yung ina-expect nating ibalik sana sa atin. Pero wag na sana maulit pa, 'di ba? Mm-mm. Pero kasi pag Opo. umiibig tayo talaga, parang hindi mo napipigilan yung sarili mo na Totoo. limitahan yung pagbibigay. Kasi Mm-mm. unang-una, nasa kultura ng Pinoy, mapagbigay talaga tayo. Totoo. Plus, nagmamahal tayo ng Mm-mm. sobra-sobra at alam natin yung pangangailangan ng partner natin, tayo meron, ibibigay talaga natin. Hindi, tsaka dude, kapag nilatagan ka ng cards na parang nakakaawa, I mean, yung tipong parang ginamit na yung sitwasyon ko, lugmok na lugmok ako, wala akong trabaho. Pag yun talaga ay binanggit, 'di ba, ng isang taong may care ka, Mm-mm. aba, parang talagang gusto mong tulungan siya at iahon siya doon sa putikang kinatatayuan niya. And meron tayong ganung klaseng notion yung parang the hero effect, 'di ba? Gusto natin maging Superman ng ibang tao pero nakakalimutan natin maging Superman para sa sarili natin. Sarili. Yeah. Maging bayani ka din muna ng sarili mo, 'di ba? Bago ka maging magmahal bayani ng ng iba. Yes, tama. Opo. Agree. Yun po. Wala. Oh, last message, Darwin, dun sa taong nang scam sa'yo. Go.
Um, para dun sa taong yun, ang gusto ko lang po sabihin, kung makakausap ko po siya ngayon, sana magbago na siya. Sana kung ano man yung, tsaka wag niya palaging gagamitin yung mga trauma card, yung mga mental health card na sa mga sinasabi niya. Kasi may mga taong seryoso yung ganong sitwasyon, pero hindi nila ginagamit yun para sa kung para sa ikabubuti nila. Tapos kung kung ugali na talaga niyang gano'n yung yun ang gagawin niya sa mga nakakausap niya, 'wag. Kasi iba yung effect nun sa tao. Tsaka sana magkaroon na siya ng maayos sa trabaho para talagang kapani-paniwala yung mga pino-post niya sa socials. Yun lang po. Maraming salamat sa Darwin at salamat sa tiwala mo sa amin na kami ang tawagan mo para mailabas mo yung sama ng loob mo. Alam mo Darwin, alam naman namin na gusto mo lang talaga mailabas yung sama ng loob mo sa ngayong araw na to eh. Totoo. Ayan. Opo. Na-appreciate namin ang tiwalang ibinigay mo sa amin. Opo. Maraming salamat Darwin. Thank you so much po. God bless Darwin. Opo. Thank you po. Naway kapag masaya ka na at nahanap mo na yung tamang tao, tawag ka lang sa amin at nandito kami palagi para sa'yo. Okay? Okay po. Sige po. Kasama Thank mo you kami. po. Salamat Thanks, po. Darwin. Hirap nung ganun, no? Nagkaskas dun sa credit card mo dun sa POS, dun sa terminal. Tapos hanggang ngayon, ikaw pa rin nagbabayad pero hiwalay na kayo na ng matagal na panahon or hindi nga naging kayo. Masakit yun, partner. Totoo. Kaya, Ginawa rin naman natin yun. Hindi lang ako. Hindi lang si Darwin. Pati ikaw, partner. oh naman, I remember so many people. Charot! May darot. Pero doon tayo matututo eh. And kung yung ginawa mong yun, naging masaya ka, Yes. huwag mo pagsisihan yun. Huwag mo pagsisisi. Kasi 'di ba, may kasabihan nga tayo, never regret the things that made you happy. Tama. Kasi dun sa pagkaskas mo na yun, naging masaya ka naman eh. Tama. At yun na yung pakonsuelo mo sa sarili mo kapag babalikan mo yung pagkakataon na yun. Mhm. Na parang naging masaya din naman ako. May extra kilig din naman ako naramdaman. It's just that masama yung loob ko ngayon kasi hindi nasuklian. Tama, partner. Yung pagmamahal na ibinigay ko sa kanya. Tama. Pero kung ganun man, ibig sabihin may nakalaan talaga para sa'yo na tamang tao, 'di ba? Na hindi lang sukli yung ibibigay sa'yo. As in, buong-buo yung pagmamahal na igagawad para sa'yo. Kasi hindi lang dahil nagmamahal ka, kundi dahil mahal ka. Ang hirap din kasi ng ganun, yung magmamahal ka pabalik dahil mahal ka. Hindi ganun ang pagmamahal, 'di ba? Tama. Kaya ka nagmamahal kasi mahal mo lang. And kung meron tong kondisyon at dahilan, ibig sabihin transactional to, 'di ba? Mhm. Masyadong peke naman yung ganong klase ng Tama. pagmamahal. So, kung meron tayong ini-aim, 'di ba, o igo-goal Yes. ng klase ng pagmamahal sa buhay na gusto nating igawad sa isang tao at gusto ring maranasan, 'di ba? Ito yung klase ng pagmamahal na walang dahilan, walang question-question, walang kondisyon, walang because, walang even if, and only if. Yun. Maging sino ka man. Maging sino ka man. Diba sabi nga ni Ray Valera dun sa kanta niya, mahal kita maging sino ka man. Totoo. Maging sino ka man kahit na nang bibiktima ng Wag naman. Wag naman diba? ganon. Wag naman ganon, di ba? Okay lang magmahal ng walang trabaho. Oo. Pero sana naman, Yung may pangarap sa buhay. May pangarap sa buhay. Totoo. Handa ka rin tulungan. Tsaka gumagawa ng paraan para magkaroon. Alam mong hustler yung ganong klaseng Yes. tao eh. Yung tipong hindi nagkakaroon ng stable relationship. Mhm. Tapos puro forma lang sa social media. Tapos lahat ng mga yun yung pinupost, ini-story. Alam mo yung ma-flex lang talaga. Parang Tama. social climber yung dating, Yes, di ba? yes. Joining the bandwagon. Alam mo agad na yung ganong klaseng tao, hustler pagdating Hustler. sa pakikipagsikot-sikot. Yung tipong magsa-story, dude. Tapos yung Pare. story, nasa mamahaling restaurant. Tapos siya lang. Picture niya lang. Pero yung kasama niya sa restaurant na nanlibre sa kanya, hindi niya may niya story. sinama. Hindi kasama sa story. Wow. Oo. Yun ang mga galawan na meron talagang mga tinatago. May mga financer, alam mo yun, may mga Yes. nanlilibre, Yes. nakuha lang sa kung ano. Pero hindi naman totoo. Nasa Pero- kanya. Hindi bukal sa loob niya yung pagsama talaga only for the gram. Tama.
So, matuto rin tayong tumingin ng mga ganong klaseng tao. Tama. Kasi, eto tatandaan po ninyo, meron tayong dalawang klaseng pagkatao sa mundong to na nakikita ng ibang tao at nakikita ng sarili natin. Alam nyo kung ano tong mga to? Ano yan? Character and reputation. Character, ito yung kung sino ka. Reputasyon, ito yung iniingatan mong na imahe mo na makikita ng iba. Tama. So, ito yung kinreate mo lang sa mga tao sa paligid mo. Tama. Kinreate mong imahe mo. So, kung meron tayong papalaguin at pa-developin, ito yung karakter natin. Kasi Tama. ito yung sino tayo. Ito yung talagang kahit marami pang mga taong makakita o walang makakita, yun ka. Tama. That is your character. So, Tama. character is who you are and your reputation is what others think about you. Kung may pagyayamanin ka, it is your character. Agree. Ganda niya. Kaya hindi ka dapat matakot dun sa mga blackmail. Tama. Kasi pag may nagtakot sa'yo na blackmail, bakit? Yung reputasyon ko, that's just how people know me. Tama. But that is not who I am. Tama. So, kung meron ka pagyayamanin, karakter. Yun lang yan. Kasi kung maniniwala siya dun, pwede naman sabihin na AI lang yan. Hello. Tsaka, kung kilala mo yung sarili mo, wala kang kailangan na-explain. Totoo. Wala kang kailangan explain. Yun lang, ako naniniwala ko dun. Kapag kilala mo yung sarili mo, alam mo yung tama yung ginagawa mo, bakit mo kailangan i-explain o magpaliwanag sa ibang tao? Totoo. Diba? Yun lang yun. Tapos usapan, di ba? Hindi ka mag-exert ng energy. Alam mo, yan yung mga na-realize ko sa taong talagang matibay yung paniniwala nila sa sarili nilang Yes. karakter. Hindi sila nagsasayang ng oras mag-explain sa ibang tao na kung sino sila. Tama. Kasi kung anong sabihin nila, kung ano yung ginawa nila, yun sila. Tama. Wala nang explanation. Yung mga nag-iingat ng reputasyon nila, grabe explanation, grabe po sa social media, grabe yung pagpapa-PR para sa sarili nila. Yes, sir. Kasi ingatan nila yung reputasyon nila. Pero hindi ibig sabihin na yun yung reputasyon nila. Ibig sabihin yun na yung karakter Yun na nila. talaga sila. Tama. Totoo. Totoo yun. So, yun lang. Let's just live our characters here. Yes. Tsaka Darwin, natandaan ko lang yung sinabi rin ni Mama Nicole na choose your battles. Diba? Yan. Dapat piliin mo yung mga laban mo sa buhay. Hindi porket nasaktan ka, naloko ka, dapat mong pag-ubusan pa ng oras yun. Wala na, nasaktan ka na naloko ka na, na-scam ka na. Ang pera bumabalik yan. Totoo. Pero yung tao na yon, yung nasira niya yung sarili niya dahil lang doon sa halaga na yun, wala na yun, hindi na pwede. Kumbaga, kung magkano man yung cellphone na sinwipe mo, kung 30,000 man lang yun, 20,000 man lang yun, ibig sabihin yun lang yung halaga ng pagkatao niya, yung pagkasira ng tao niya. Yun, ako, ganun lang eh. Para sa akin, kapag sinira mo sa ganitong halaga yung sarili Relasyon, mo, relasyon diba? natin, wala ka, ganun lang. Ganun ka lang, no? Ganun ka lang. Mas madaling makamove on pag ganun, no? Yun lang pala halaga mo. Diba? Anyway, partner, mahaba na ang gabi. Oo. Paabot na naman tayo ng umaga at maaga pa tayo mamaya. Oo nga, pupunta pala tayo ng Muntinlupa Yes, mamaya, kita-kits po tayo sa Muntinlupa, mga kabisyo. Tama, Kasama Muntinlupa. Po, yes, yung Muntinlupa, taga doon yung Sa kabisyo natin labas, ng secret ha? file. Ay, top secret. Labas ng Muntinlupa. Labas na ba ng Hindi sa loob. ha? Sorry. Partner, anyway, maraming salamat mga kabisyo. Kayo po yung nakatutok sa #1 radio station, Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Nakasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok, sorry na, sa Love Radio, kailangan mo ba memorize yan? Basic! Kantog po namin kamitin sa inyo mga kabisyo sa oras natin na 11:48 p.m. Kasta click, kalimutan ka. Metro's #1 Love Radio. Basic!